hashtag wala ka muna. Bira-bira pa wala yung itin. Para pa. Ang magkabosyo. Tapos ang Apple Live. Gano'ng late ginawa siya mo? Late kasi. Content na one pa man. Late nga sa ino. Delay na. Yung gawin this page, this page is not a page. This page requested so that this page is not a page. Hello! Good afternoon. Ngayon pa lang, magluluto na kuya. Magluluto ako ng ham. Kasi, sinanay, natin ko na sa bahay. Nandito kanina si nanay. Binili ko ng mga bata. May palaro na ako sa YouTube. Kumamaya nandoon. Ang saya-saya namin. So, hindi ko hadlang kahirapan talaga. Basta lang gusto. Laban na kayo. Laban na kayo sa mga buhay. Okay, lumaban sa mga patay. Merry Christmas sa lahat ng mga influencers sa mundo. Mga kaibigan kong vlogger. Ang handa namin itong malakasan na Militson manok din. Sila ni nanay nandun na at saka may ham ko dito. Mayroon din akong karne. Kasi para may sabaw. Hindi ko pwede. Shout out po sa mga gusto pa pong humabol po ng pamasko niyo sa akin. Pwede po kayo makahabol. So, hindi naman ito contest. Kung ano lang mayroon. Happy na may katumbal. May sabaw. Kuwata po nga lahat ng mga kalaban ko, mga galit sa akin, sa mga taong nasaktan ko, mga taong sumamang loob sa akin, sorry po, at saka bubuo na po tayo. Kung mainom ko tubig, manalo, dagdagan, pagkakatumbal. Bubuo na po kayo, magpakasaya na kayo sa buhay niyo. Ayaw nyo masaktan ulit. Kung ayaw niyo masaktan ulit, move on agad. Wala kayong magagawa sa mga sama ng loob niyo. Dadali na kayo sa impyerno. Sa mga nasaktan, move on lang po. Huwag nyo lang dagdagan ang kasalanan. Magluto. Taguro sa bulalo. Guro happy pa kayo. I-comment na kay pin ko lang. Thank you po so much sa 75 star Librado Adame. Si Tani. Kaya ito, maraming New Year, Mr. Pina. Di bakla ko sila ham ka magitihon kung ano-ano. Si Waites. Para mag-colorful ang inyong linaga. Bago-bago. Hello! Happy New Year! Luto tayo. Ano luto mo, madam? Magluto ako bulalo. Shout out sa aking Pamplona, Salon Pamplona. Merry Christmas, Happy New Year. Sa aking kapatid. Bulalo. Actually, linaga lang to. Hindi to bulalo. May mga buto-buto po siya. Buto-buto o buto-buto. Ay, buto mo. Narumpag pag nag-iba yan. Sira na ako nga gasol. Sinangla na ginamo niya magtipon. Kwarta, guba ang gasol. Guba pang basin. Gado, lagi kami ga. After all, kakalo-kaluhin na natin. Merry Christmas, Aya Shimiso! Ano na? Oo. Aya Shimiso, Jeannie Shimiso. Mo, Diyos ko, Ginoo. Kaluha, Joreds. Thank you. Sino nagbigay ng 500 star? Teresa Ditcheng! I love you! Kamag-anak ni John Ditcheng. Mayo lang ganyan, rining maiga ko nga si Glenn Gulinggan, yung gupang gwapa. Siya, hindi ako nakakita sa mga tapinitosan yung star. Ganito lang yung handa namin. Dahil simple lang. Dahil tapos lechon manok at saka pichapay.
Oo, may ham din ako. Asin nyo na wala buwas para magka-kidney stone. Oo. Tapos amu-amuhon sila, oh. Ay, buko mo naglumpat. Ay, isa kagulok. Dali may naglumpat. Di na ito nagkanto man. Ay, isa kagulot. Dahil nagugasan ko, anay. Buhi pa kain. May naglumpat. Ayun, bulalo. Pero ka namitan, di ko niya. Pag mga New Year, ito yun. Naluto ko yan, dahil. Namitan ko rin. Ang timpla ni Jenny, si Bisog, yung sunod ko. Bitsen! Bitsen. Para magumok. Do wala man nagagwa ang unod man. Sandali lang kasi kailangan kong bugbugin siya kasi hindi lumalabas. Barado kasi yung butas niya. Istiwites, liwat! Dabudabo yung istiwites. Para. Uy, shout out sa kay mga Baligwas family, mga friend ko na sila, sino mga Baligwas? Magallanes! Shout out! Happy New Year! Mainom ko mantika. Kita nyo ni, basta fiesta, fiesta! Babay, anta na siya, naiga. Kaya ipakita ko sa inyo, handa ko. Pang grand final. Oh. Ang amon handa ay pang grand final na ay buto mo. Pizza pie. Ipang tabi. Ayan. Amo lang gini siya. Oh. Nan. Tapos magluto ako mamaya ng ano. Tapos lechon manok. Di ba? Simple lang niya dahil, no? Pero isama niya kalamisa ng pizza pie. Si Cat Grace, dahil. Cat Grace, hello. I love you, Cat Grace. 50 stars, thank you na sana maging happy kayo sa inyong New Year, tapos makita nyo ng taong seryoso sa inyo, hindi kayo lulukuhin, mahal na mahal kayo, at saka syempre, Merry Christmas kita talaga sa inyo. So maluto ko ni Dayo karon Dayo. Maluto pag kuya. Hindi nyo kayo mapunggan nyo, may mga maluto kayo maluto hasta matapos na niyang kalibutan. May mga ham. Nan, Victoria's ham. Kaya amo ni sa ang namit-namit ka ham sa Bacolod. Victoria's. Tapos may dahon. Bukal-bukal. Bukal lang na shock na. Pabukalan. Luto kayo, huwag kayong umasa sa mga katulong nyo. Kayo hindi makamulumpong. Ay Diyos ko, asa kayo katulong nyo. Hindi nyo alam, nilagyan ng bitsin. Patagi ka mo. Katulong yan, iyamong New Year. Pagkatapos ang katulong niya, lagyan niya ng bitsin niya, pero hindi naman lahat ng katulong naglalagay ng maraming bitsin. Kunti lang din, mga 2 kilo lang. Hello, ipakita ko na yung natural beauty ko sa inyo. My beauty is in the eye of the beholder. Di ba, sir? Pero sa totoo, nakurog-kurog ko sa kagutom, tutuod, wala kami kapanyaga. Sobrang, yan, anak. O, sige. Si Dino lang gid ang nagabulig sa ako sa buong tawag sa isang Ginoo tutuod. Siyempre shout out sa aking Vice President. Oh, yan, napakaganda. Mama! Sarah! Apelyido Yabutan. Hello, Happy New Year sa mga Korean, Chinese, hindi ko mabasa ang pangalan nyo. God bless you all. Thank you dahil sa inyo, naging happy ako at saka happy ang New Year ko kahit kunti lang yung gas, kunti lang yung handa. Wala kami ilaw sa bahay, dahil. Wawa naman yung pamilya ko. Si nanay, dinala ko pa kanina sa doktor, nag-asin man yung, ni nanay, yung sikmura niya, sulok-sulok ni nanay. Wala may nag-atag naman si Teresa, and si Madam. 500 star, I love you. I love you, Madam Teresa. Kabay pa magpuli, kanina kita na ito. Dahil mga pingapit ato sa Don Salvador. Ay, ambot sa imo, Huli ka mo, di ba? Baka ako na pala ni Uga ba na buto mo? Ay, buto mo. Ako ulit sardinas yan, buto mo yan. Ay, makain ko, anay na sardinas ang ulamin ko, nagutom, naging ko kurog ko ba na dahil. Nagpunta kami sa Bacolod, no? Hindi kami kasi lang yun. Makain ko, anay sardinas sa sudan.
San Marino. May ano, nagapalang ngurong-ngurong. Wala kami kapanyagan. Sinanay, di pakaon kita sa bakulog yan. Ayun, kaon yan. Ang kape na niya, kagan. Lagi na lagi lang ito ba? Ang baboy ito yung bit-bit di Manila. Ang bako na, una lang nila kay... Oo. Kagutok na dito. Ano ba ito lipat? Dahil na makain ko muna dahil nahilo ko dahil. Ito may electric fan buro. Nakatula. Ay, buktok mo na to. Basin. Nagutom ko dahil nahilog. Iko yun ay tutungkod ganyan dam niya. Hindi po. Si Andrew nandun sa pamilya. Nag-uwi muna. Oo, pao niya di karon mga iba niya nagamit eh. Dito sa kunumang New Year sa Victoria. Nagutom di ko yan. Then, ang iba niya para na sa January. Yung para na sa Kain tayo, Dam! Diyos ko. Kaon ka? Wato kanon. Hello! Ang sudaan ko. Dilatas lang muna na ano. Wala ko. Nagutom. Di ko yan. Kaya si nanay, inasikaso ko, pamilya ko, namigay pa ko yan ng pira sa mga kapatid ko pang New Year niya. Alas 5 pa lang, gising ako dahil grabe yung travel ko dahil. Ayaw ko rin na darating yung punto na ako ya dito happy. Pamilya ko doon nagugutom. So ginawa ko, pinuntahan ko sila muna doon. Inisa-isa ko si nanay, masakit yung sulok-sulok ni nanay. Buti lang may doktor pa kanina. Happy New Year, Rod! Perez, out! Gutom, naging Kuya Dam. Hindi nyo kayo pagpunggi, kaya wala may makapugong sa akong kung palang urong-urong ko sa gutom. Timpla kapinak. Mga kape ka. Si Errol Norbert 105 stars. Aaron Merbert, I love you. Aris kapirang kapal na ganda. From Chicago. Errol. Shout out sa taga Chicago, elementary school. Chicago Island, si Kogon Island, Chicago, taga Texas, taga UK, taga Netherlands, Switzerland, lahat ng land sa inyo na talaga. Happy New Year. Oo, pamilya nyo, kamusta na? Padala nyo na? Ay, ang pamilya, yung ngayon yan, nahihina, sumasakit ang mga mura, sumasakit ang mga kasukasuan, lalo na pag New Year. Wala kami paputok yan. Happy New Year! Ito lang binili ko. Natakot kasi paputok na bala. Ay, so scared to. Ano paputok kasi ang paputok minsan masama yan sa baga. Pero may paputok yung iba namin na saya da. Yung sulod, gidya ba lang tanang nga. Tapat naman yung baligya ni Kitty. Ulan-ulan. Balda naman si Kitty. Miniyang yung palupok. Umido naman eh. Ipautangin na lang inyo palupok. Kaya ulan. Wala ni gana. Kawang palupok. Hindi naman niya uso. Hindi ka moist kita siya tayo. Hindi na uso yung paputok. Yung paputok. Bilhin nyo ng pagkain. Mga ganito. Mamaya lulutuin ko pa niya tayo. May litson manok pa ko niya. Hindi niya namon dyan galawin kung hindi niya papatak ng alas 12. Amoy-amoy na muna. Mamaya na lang ito kainin. Kasi pang picture lang dahil may pichapay kami dito. Ano isa kagidya kakalamisa. Dagwa. Ano ko ginaya ang super low, ang overload. Ginang big, ang ano ginawa ng pinaka-size ni lang na dako. So, amo ni number 12. May number 10 tani. Hindi ka naisipin. So, tag 1-3, ano ni 1-3, 55 yung dugangan ko. Pero at least kahit pa paano, yeah. Good for 2 years na ninamon yung pizza pie.
Ang iba nga mga pita pa ipalaminit ni namon kag ipa-pray marong ako dako. Moms and Sons Pizza as alihes no wala gyud tagaan discount kag ina kabay patani sa nasa tagaan mo ko discount kay dira kami ka bakal sa imo dumbot. Sa mga ginabang baklan ko bala, kung tapos ginapalawag-lawag ko, di mayo lang ko mayo ulo ko malawag ko nga nami. Pero kung tagaan nyo ko discount ka, nami. O do ka nanam lang git saya. Muna nga bali na basta hatag, namit kung baklon pait. Lumalipong man 1-3 amak mo na yung isa na namon kakaunan karon mamot kon mamukbang ko pizza ko gutom gid ko yun day. Ang tukoy sa inyo ha. Enjoy ang pamilya ko. Si nanay binili ko ng bagong hikaw. Yung mga ikaw lang yung mga hindi man gold gid mga bracelet hindi na ano lang nakarotang iso na kape na ba lang daw yema ang sabor ano na sa kape nga daw yema lagyan ko lang ng tubig ng yaga ko ya duwa na to yung balde bitaw ko Bakit ko titipirin ang sarili ko na may San Marino pa kami dito? Pila man lang ng presyo, by this size. Tapos kain naman ko yung mamaya. Thank you, Christopher, ha? Dahil ko muna ko na sa yan, ha? Para ma-happy ko sa imo yun, makakanto ka sa nubya mo. Kung magbulagay ka mo sa uli, hindi ka naman alin magduwe-nubya, ha? Mapare, kay mamadre, kuya. Mga muyo, talaga ng mga muyo. Very sweet. Shout out pala dyan sa best friend ko. Merry Christmas, Happy New Year. Miss Popcorn, Maya Labo. Hindi na tayo nagkita. Dahil abutan na tayo. Alam ko strong person din kayo. Laban na kayo dyan sa buhay nyo. Alam ko busy din kayo sa mga love life. Sa mga buhay nyo, sa mga nanay nyo, sa mga tao sa paligid nyo, at saka sa mga kamag-anak nyo. So, ang banding-banding natin, better luck next time na lang. Marami pa namang oras. Hindi pa naman kayo kukunin ng langit. Kung may kukunin niya dapat ng langit, yung kakilala ko doon na nangutang na hindi nabayad. Tapos kung siya yung singilin, magagalit pa siya. Inutang niya to sino lang na 120. Nangutang sa personal koleksyon, sabon. Nang siningil, sabi niya hindi daw mabula. Yun ang dapat. At saka yung dapat kukunin yung mga tao, yung mga scammer, mga rapist, hindi pa tayo, kami may mga misyon pa kami dito dahil kaya ko pa yung magluto ng bulalo yung sa pamilya. Kanina, binili ko rin ng karne. Once nila Blue Moon, kumakain sila ng karne. Kasi ordinary na lang sa kanila yung kinakain nila tao. Tapos sa bintana, nag-aagi. Muluglupan. Happy lang po kayo sa mga buhay nyo, no? Hindi po kayo dapat malungkot kung nandiyan kayo sa abroad nyo, parang kawawa kayo, no? Mas kawawa yung iba na bahaan, bagyuhan. Kailangan natin minsan magsakripisyo para sa buhay natin, para sa mga taong mahal natin. Kung ako lang papipiliin, gusto ko kumain kasama si nanay, pamangkin ko, kahit talbos yung ulam namin, pero hindi ko magawa. I have nothing, walang suso, walang poki, walang lahat. Walang love life, walang pamilya na kasama. Kasi kailangan magsakripisyo kung doon ako sa bahay, walang wifi. O, paano ako kikita niyan? Dito ako yung nakatira. Dahil, balikan tato kato linuto, basta karoon nagklabatok. Diba, wala arte-arte. Hindi naman tayo pinanganak sa Yuki. Huwag kayo arte-arte, lalo pag hindi kayo maganda, ha? Ininta nga kung ay man, tapos ang iyang cellphone, tablet. Shout out sa amiga, ako nga nag-ininta, cellphone niya, tablet. So, gwapa, gisa ko, no? Iyang cellphone, dako mo. Tapos, plada, inta. Tapos yung cellphone, tablet, dako, magtinampaanay, perdi ka dito sa iyang. I know. Ala, gabukal-bukal na dito yan ka. Gabukal-bukal na. Hindi ko ito, be. Babo.
solve. Kanami lagi. Ang akon balay nga tanduay nga ginbakal. Nagbakal ka day? CD, no? Ginbakal ko 4 ka botilya, gindala ko to sa ano, pati ang akon nga mga gipangumpray nga para di sa amon nadala doon sa kay nanay. Pwede ko si LB. Oo. Kaya ang natatakot kuya kasi mga kapatid ko baka maglasing sila doon magsuntukan. Ako pa yung nagbili ng tanduay. Ako pa, pagkatapos ako pagagastos, ako pa mag-rescue. Anong pala? Excuse me, busog. Ikaw ang papagamot. Ako magpapagamot. Tapos dito yung dapat. Kasi pag New Year, dapat mag-inom-inom din kami with friends. Merry Christmas, Happy New Year! Sakura Tadashi, Happy New Year! Di Pasko ako din na, day! Lodja Javier! Regina Consta, ni Toplan, palabay mo nga 20 ni ha? Regina Constan Dinopla, si Quinta kay laba gali. Lloyd Javier, I love you. Ayan. Singot ko sa iban nga galinabay, di nga wala man nila. Ang mga nugbo nga lang, wala na lang nayabayad. Hello, walang bayad po yung mga maigsi ang pangalan, pero pag mahaba ang pangalan, magpa-shoutout. Tapos do padala na sulat kay Ate Charo, 20 po. May nga po, Lloyd Javier, kung diin ka masubong pakabakod. Kabay pataga-atyak kusog kabakod, nga makaayon sa malawig, no? Pag hindi ka basta-basta manukpan sa triangulo. Happy New Year, Rems Corpus! I love you! Okay ka. Hindi ko na kayo mag-greet mamaya kasi busy na rin kayo. Alam ko ngayon na kayo may time. Kaon na yung Ma'am Grace! Happy New Year! Gabulaho, naging ko na. Allah! May nag-angry. Sige ko nang nag-angry naman. Ang nag-angry, baho sa kang. Glory! Pakulba! I love you! Happy New Year! Happy New Year! Hello, good morning, Happy New Year sa lahat ng tao sa mundo, ang mga taong nakasurvive sa mga sa mga kidlat, sa mga ulan, yung congratulations sa mga nakabayad ng utang. Congratulations sa nakakuha ng bonus na wala na may natira. Better luck next time. Loanable naman yan. Pag nakakuha ng bonus, bayad agad. Another utang. Ako yung may utang pa wala na bayaran. Watching from Itsuki. Anong Itsuki, day? Hong Kong. Hong Kong pala. Anong Itsuki? Ay, Happy New Year, Julius! Benz! Pilapinya! Bernardino! Madam, Happy New Year man dyan sa Kailen Vargas! Dali lang din mga pekwan. Happy talaga ang New Year ko kasi lahat ng kapatid ko nabigyan ko, day. Binigyan ko sila yan ng 2.5. 2.5 ka na isa. Shout out sa kapatid ko na binigyan ng 2.5. Pagkatapos yung itsura para... 2.5 stars. Saan nagbigay ng 2.5 star? Sino pangalan? Jenny Kendall. Oh, Diyos ko, Jenny! Jenny Kendall! Thank you so much sa 2,500 lista mo. Diyos ko, ginuo ko na. I love you. Ilayo ka sa UTI, Jenny Kendall, ang pagmamahal, ang malasakit na kapwa. Servisyo publiko na sa'yo na. Hello, good morning! Jenny Kendall, 2,500 lista. Diba sabi ko sa inyo, maging mabait lang kayo. Huwag kayo tataray-taray, inom kayo kape na lagi black. Hindi ka mo magsinuplada kung baho ka mo ba? Baho ka mo likod, baho ka mo tiil. Kaya hindi ka mo makabaton, grasya. Natawa kayo kapakabukot, kaya dumangi, day! Jenny Kendall, I love you. Kasadya, gidya. Yes, biro, drabe. Buka laba, may sa ngalan ba? Hindi nga ha. Singutuman. Laba sa ngalan mo gana, sa pawan ka dayo, no? 75 stars si Jane Lauron. Jane Lauron! Oh, lamay 2.5 gidya ho. Aligid niya kay ano, 5 ni mo. Jenny Kendall, oh. Cindy Gaita, Happy New Year! Jane Lauron, 75 stars. Jane Lauron, I love you, 75 star. God bless you. Amo ning lulutuin ko. Nan. Maluto ko yakwan. Anuhon ko ni Saman. Magluto ko ya sang kwan.
ano sa first time ko na magluto. Dito kasi fruit salad talaga yung luto ko. So, nakaluto na ko last day ng 25. So, I make it sure na masarap talaga itong aking, ano ni ganyan niya, sa nila balang ilalapuan. Yung pasta, ano sa gani? Yung ano, hindi yung maliit siya bala. Yung ginagawa supas bala. Yung ginahimo na sa salad. Thank you so much. Ano na sa gani ginaluto na balang salad, na balang lugbo na saya balaga. Nga daw ginahimo na saya macaroni. Bo Diyos ko ginuo ko macaroni lang. O yan panakot mga dato puti mga kung ano-ano nisa. So ayan po guys. Rumo yung binili ko dahil 530 lang yan dahil. Singo ni ngalan niya? Singo ngalan niya? Clarin, yes, I love you. Happy birthday, New Year! Mayong hapa, macaroni. Hey, macaroni. Ganito lang ako yan ay happy lang ko basta masustain ko lang ang pamilya ko, mabayaran ko lang mga utang ko. Pangalawa, si nanay, nabili ko lang ng gamot, nabili ko ng gatas, mga pamangkin ko, nabigyan ko ng 50. Nakabili lang ako ng Royal. Ay, happy! Naging kuya na yan! Ganito yung itsura ng happy, screenshot. Ganito yung itsura ng happy sa amin na yun. Yung iba hindi makontento na pag milyon nila nabawasan tapos nakagasto sila. Para nalulungkot sila. Ang totoo pong successful kaligayahan ang pagmamahal sa pamilya, sa sarili at ang sa mga tao sa paligid nyo. Tama? Hindi ka magiging masaya kung selfish ka. Tingnan mo si Madam dito, masaya-saya sa akin. Binigyan niya ko ng 2,500 si Jenny Kindalo. Ay, di ba? So, ang 2,500 na ibinigay niya, marami pong puputahan yan. Ibibigay ko rin yan sa mga kamag-anak ko. Oo, kasi dito sa amin yan, pag Pasko yan, ay ganito Pasko, New Year, hindi kayo nakita. May January hanggang February pa yung pangungulit nila sa inyo. Parang talagang may obligasyon. Pag minsan, ikaw na lang mismo talagang magtatago sa mukha mo. Kasi nandyan na sila. So, tapos sabihin ka na, hindi ka nagpakita ng Pasko, hindi ka nagpakita ng New Year, alam ko busy ka, kaya nga ng January ako pumunta, lalo na alam nila ba, bukas na 4, wala na ako dito, Day. Layas. Thank you so much. Thank you, Shari Shoka. Bukas po, dapat na alas 6, ari ka na din ha? Alas 6, buwas or alas 7. Malagyo ta kay karusulungon ko sa mga kamag-anak ko, mga pinusan ko, Day, hindi ko na naayakaya, Day. Kapatid ko yung priority ko kag sinanay. Di pagdating yan ng 25, 22, 23, 24, hanggang 25, 26, 27, 30, 31. Happy, gasto. Pag January, yan ay bayaran na yung mga utang. Ang iba yan ang utang, baboy, naubuson, ginila. Yan pati palit ang baboy, kag mga lunggan, ginurot nyo. Pag sinoktanay na, dumugay. Ubusin nila lahat ng mga gift check. Ngayon, enjoy kayo dyan. Pag January, pag siningil kayo, ayan, barangay. Dapat huwag nyo lang ituloy yung mga ganyan. Kung kunti lang handa, kunti lang. Tulad sa amin, profesional lang kami talaga, ya. Pizza pie lang yan, Day, pero isang lamisa, gidyo, Day. Ganyan kalaki nga pizza pie, Ma'ams Ansan Pizza. Wala pa ko na nila na ang gintagaan discount ko. Ambot ako, namit ni siya, kay Miga ko na natagiya. Basta Miga, namit. Kung hindi Miga, paet. So, yan lang po. So, sa mga ikakalaro ko po, iwanan na po natin mga inggit sa manang loob. Humihingi po ako ng patawad din sa mga taong na personal. Kung minsan, tao lang po ako, Madam. Kung nasaktan po kayo sa aking bunganga, ganyan lang talaga kami ng Mabisaya. Dahil parang matapang, pero iyakin. So, humihingi, naging talaga ako ng patawad sa inyo. Kung hindi nyo kayo matanggap, bahala kayo dyan, problema nyo. Sa ganito sitwasyon na minami kong babayaran na kuryente sa January, tubig, no, mga bills. Intindihin ko pa yung kung hindi nyo ako napatawad o hindi nyo inaccept yung patawad ko. Importante, live po ako dito na humihingi ng patawad sa mga tao na saktan ko. Jilan Tabasa, 99 stars. Jilan Tabasa, 99 stars. Tama, thank you, I love you. Humihingi na po ako ng patawad, pasensya. Sa mga tao na kagalit sa akin dahil sa politiko, dahil may pinili po ako na tao suportahan ko, tapos hindi ko suportahan yung mga gusto nila. Patawarin niyo po ako. After all, pag natapos na itong politicians issue, pagkatapos nakaupo na sa mga sino dapat nakaupo,
back to zero tayo, magmahalaan pa rin tayo. Do, mga into kayo, huwag kayong ganyan. Oo, kung manalo man yung kandidato niya at matalo man yan, o manalo man sa akin, o matalo. Importante, part pa rin kita ng buhay ko. Ganyan lang yan. Sports na lang tayo. Sa mga nangutang dyan sa akin na may mga balance-balance na mga tag 500, regalo ko lang yan sa inyo. Oo, mga tag 1,000, bigay ko lang yan sa inyo. Kasi naniniwala ako na ibang bigay. So sa iba yung utang. Kasi hindi ko na isinulat. Oo, kasi kaya nga hindi ko na sinisingil para hindi ka na makaulit. No? Kasi kung maganda ka mag-utang at magaling ka magbayad, makarenew ka o whatever, pwede kang tumakbo sa akin kahit 50-50, 60-40 ang buhay mo. Oo, kahit 40 na lang habulin natin, ang 60% mo nandun na sa sementeryo, ang 50 ng buhay mo nandun sa ospital. Matulungan pa kita, pero sa ginawa mo kahit sa 50 pesos, 500, 1,000 na hinira mo na hindi binayaran, sa'yo na lang yan, pero hindi ka na makaulit. Si Joyce Agarado, 50 stars. Thank you, Joyce Agarado. No, lami kaayo dahil lami kaayo yung New Year ko ngayon. Kasi nag-wish ako sa Panginoon, Lord, nang nagbumagyo ng Odette, Lord Jesus, kahit hindi ako makatikim ng lalaki na malaki ang kanyang tambutso, kahit hindi ako makatikim ng hotdog o longganisa itong taon na ito, iligtas mo lang yung pamilya ko. Walang masasaktan. Granted po. So, yung Lawrence! Diyos ko, Lawrence, kwahaw. Si Lawrence, thank you. Yun sa ginatag mo, kulintas. Oo. Sabi ko, Lord, okay na po yan. Puntinto na po ako. So happy po ako dahil nag-grant po ni Panginoon. Hindi po makapagpasaya sa akin ng pira dahil pagkain. Hindi ko yung masaya niya. Gusto ko yung pamilya ko, yung busog niya. At saka wala na sila yung mga bulati, wala sila tipon, wala sila bulaho, wala sila mga lanag. Yan na yung paligaya sa akin. Nag-grant po ni God. So, mas happy lang po ako ngayon at saka humihingi na lang po ako ng kapatawaran dyan sa mga taong naagrabyado ko na hindi naman inagrabyado kung iisipin. Nagpa-involve lang talaga sa buhay ko. Nag-comments na ng hindi maganda tapos nireplyan ko, tinama ko lang yung comments yun kasi mali, nagalit. Diralen, ano pangalan? Junalen Roterio, I love you! Happy New Year! Ingat kayo dyan, naway may pagpapala. No? May mga blessings kayo matanggap. Kung sino man walang love life, walang sex life, tandaan nyo palagi, hindi kayo kawawa. Ang importante, nakatikim-tikim kayo, day. Nakadilap-dilap kamo, day. Sa mga kaibigan ko po, hindi minahal, pinuyat. Pagkatapos pinatikim, share the blessing po tawag niya, at least nakatikim kayo. Sa mga kaibigan ko dyan, no, pinatikim, tapos binugbog, deserve mo yan. Kasi pagdating sa pagmamahal, walang pipi, walang bingi, pero maraming tanga. So, pag nagmahal ka, minsan tatanga-tanga ka. Sa mga pamilya dyan na humihingi sa mga kamag-anak na sa abroad, tigilan nyo na kasi nagpapahinga na yung mga kaibigan ko, napapagod na rin sa kabalik-balik sa Western Union. Makaipon lang sila, makauwi sila dito, saka na kayo humingi kasi pauwi na din sila. Alam nyo, pauwi yung tao, hingian nyo pa. Hintayin na naman dumating yan galing sa airport. Rocco Verde, 500. Rocco Verde, 500 sir, I love you. No, pag alis nila, hindi naman kayo naglaga ng saging, hindi naman kayo nagpabaon ng pamasahe. Pag pauwi na nila sa lubungin sa airport at sabihin, day, why kita day? Kung tagaan ka mo chocolate, mareklamo pa ka mo. Gusto nila yung mga Nike, mga relo, nga Rolex. Nag-ano na to sila sa abroad, how? Nag-ubras bangko, timbang man na to sila. At saka yung iba ko kaibigan na abroad na binuli ng mga kapitbahay nila na galing Hong Kong, ganyan ang itsura. Galing Kuwait, ganyan ang itsura. Hindi naman gumanda, hindi naman pumuti. Ano akala niyo sa mga OFW, model? Nagtrabaho na to sila yan. Kung pangit sila yung pagdating nila, pero marami sila yung pira, may na-invest sila. So kayo yung gumanda lang, pero wala naman kayong pira. Nangihiram na kayo ng toothpaste sa kapitbahay nyo. Hayaan nyo sila yan kung lumating sila yan, napayat sila yan. O pangit sila yan kung marami silang pikas. Bakit nyo pa kailangan sumbatan na galing abroad, ganyan ang itsura? Nga ano na to sa yahan, inom gulata tayo, nagbakasyon. Nakalapsi sa iya. Balaan mo kung kisa noodles na lang ginakaon nila. May mga UTI sa pagpuli nila. Kaya nagmantinir naman sila noodles. Ang iba niya nagbulusong. Wala man amay. Tapos pagwas ang bata, turuko. Halo ka mo da bala. Hindi nyo papabayay. Mga tinisdakan mo da.
Laura, 99 stars. Laura, 99 stars, I love you. Happy New Year. Ganito itsura ng masaya, oh. Yung malungkot, ganito. Masaya! Ako yan sa totoo lang yan, ga. Sa edad ko yung 40, yan, ganito lang ako yung kagwapa, kaganda, kaga-healthy. Kasi sinasamahan ko yun ng panalangin, sipag, at saka good vibes. Hindi ko ini-entertain ang problema. Bakit ko i-entertain ang problema lang siya? Yung problema, yan ang problema sa akin. Ang totoo, yan. Ngayon niya, iyak-iyak ako. Yan, maya wala na yan. Iniisip ko yan palagi. Bakit ko iisipin yung maging malungkot na pwede naman ako maging masaya? Nakakain ako yung ng bahaw, bago lang yun. Tapos isa ka dilatas, kung ano, kung ano yung linaga. So yun, dati nabatok. Sa dali yung nilaga ko. Kung baka lang. Hello! Laga. Tingnan ko mga ilaga ko, di ba ka nabatok. Sandali lang mga madam. May ina ang kalaban, tikman ko muna kung ano ning lasa sa animal. Hindi ba lang? Yung sabor no karbaw. Hindi naman tumaka, kalabaw to na. Yung tanglad na nangyari freezer. Lemongrass. Yes! Limon na, grass pa. Tanglad pa. Yaan na natin, hindi naman sa tatakbo. Babalikan natin after 2. Taramilyo, 100 stars. Sino? Fuji Taramilyo. Puji Taramilyo, I love you. I love you, Puji Taramilyo. Puji! Oh, I love you. Thank you. Magkano binigay niyo? 100? Ayan, 100. Di ba lang? Tulok man nila. Hello guys! No, mga pikuan na hindi ko pa alam kung anong gagawin ko sa buhay ko. Sa totoo lang giya guys, nag-happy-happy lagi ko yan. Huwag niyo po akong anuhin. Kasi minsan lagi ko yan baladay magiging masaya dahil may 5,000 na ako sa wallet ko hanggang matapos ang taon niya. Enjoy lagi ko yan. Mga ito yung binigay na sa akin ni Lawrence. So, mga alahas ko na mga hindi naman tumaano, isampal pa ni sa iyo. Flower pound shop kung lalom nito. Hello, Happy New Year, Janina Pasio Caban! Binabati ko po ng Happy New Year. Diyan napakaganda-ganda na babae si Janina. Janina. Ano mo yung mga Jimelina? Shout out sa iyo dyan kung ano man ipinaglaban mo. Bawa ka namit. Glenn Taranilla. Karen Moya Bunag. Happy New Year, madam. Yes. Happy New Year sa iyo. Ano handa nyo, madam? Wala kaming handa pero isang lamisa na pitsapay na nagmula sa Moms and Son. Tapos magluluto ako ng macaroni salad. Tapos may isa kaming lechon manok. Yan lang yung aming handa at saka nilaga. Tapos may ham, hindi kami tulad ng iba. Yan ay na ang lamisa, punong-puno. Tapos puro upang. Ay sa amin, cash gito yun, day. Cash yung hinanda namin yan, yung iba yun. Si Rocco Verde, 1,000 stars. Rocco Verde! I love you! Nga, wala din nag-record sa ako ng I love you sa 1,000 store. Ay, Happy New Year, Rocco Verde. Lalaki din na siya. Rocco Verde, lalaki ka na 100%. I love you. Minsan na bala talaga may nagmahal sa akin ng lalaki na magbigay ng 1,000 stars. May pagka-ano ka, may pagka-straight or ano. Thank you so much sa pagmamahal, pagtanggap sa akin 1,000 stars. Rocco Verde, thank you so much. Kasi yung lalaki, dahil minsan hindi na nagmagbibigay. Ako yung pinihingihan nila. Ito si Rocco Verde, iba to. Magbigay ng 1,000 stars. Uy, Diyos ko, sa totoo lang, minsan nahihiya lang talaga ako na bigyan nyo ako ng malaki na star. Feeling ko hindi ako deserve, kailangan talaga maghubad ako dito. Bigyan nyo lang ako ng 5,000 star, maghubad ko niya dahil. Makita nyo, hindi ko lang kabit-kabit, hindi karoon nga, jingle bell, jingle bell. Oo, parang hindi ko deserve minsan tumanggap ng 1,000 stars, pero galing yan sa puso nyo. Thank you so much, lalo na lalaki nagbigay, napaka-overwhelmed, no? Sobrang happy po. Ako lalaki, magbigay ng 1,000 stars sa akin.
Yung lalaki nga dito sa amin, tag 50, 150, nahabol pa ako. Dagdagan mo naman. 150! Ang bali na 150! Gali pagkatapos, 200 gali. Ang bali na, style nyo, technique nyo boys, ang bali 150! Pagkatapos, mga ipaplite. Ang bali 150, style technique nila, pagkukuha sa brief. Oo, ang Carter sa brief. Latawon mo Carter, pagkakasang short gali, brown ang dalong, Carter lang ang ngalan. Ang bali nila, safeguard gali, argo gali. Ay, Diyos ko. Magwanta ko kung isang dako-dako, pero hindi ko video magwanta mo ba? Amo naman nukot ang bala 150. Bala mo ninyo madabla safeguard, bala! Kung isa baho sa inyo yung sakang yan lanahan ka aswang. Lang to! Hi sa iyo! Happy birthday! Happy New Year! Oh, dapat ang inyong mga problema, mga sama ng loob nyo dahil tanggalin nyo sa sarili nyo. Malayo ang tao ma-pride, mapagmataas, malayo sa biyaya. Promise. Maghambol lang kayo. Wala naman contest dito sa mundo. Kung mataas ka pride, magkano mong bigay sa'yo? Kung mataas yung pride mo, kruna ka. Di ba? Wala. Malayo ka pa sa mga friendship. Nagiging limitado ang kilos mo. Be yourself, promise. Shout out sa kasing uniman. Love Sinon! Shout out sa pamilya ko sa Cebu! Happy New Year! I love you, Love Sinon! 1,000. Singo? May another pag siya 1,000 stars ni Rocco Bird. Rocco Verde! Shout out may nabigay sa lalaki. Gisaya. Ang lalaki, gisaya. 1,000 stars. Another pag na 1,000. Rocco Verde, lap up na lalaki nga lalaki idol. Give ni Mrs. Shout out kay Rocco Verde at saka sa Mrs. mo, madam! Nandito na si Rocco Verde. Hindi ko po sisirain ang relasyon nyo. Ipanalangin ko po kayo na magiging matatag ang relasyon nyo. Dahil ang lalaki ay haligi ng tahanan. Ang babae, ilaw ng tahanan. Kami ng mga bakla, anay na sumasira at kumakain ng haligi ni tatay. Idol. Si Kuya Mrs. How? Bandaan kung sino ka man ang Mrs. ka ni Rocco Verde. Sana po, bigyan ka po ng good health. Maging happy ka lang. Ilayo ka sa mga panulay, ilayo ka sa mga scammer, UTI, dysmenorrhea, at palagi mong tandaan na hindi ka lang palagi na sa ilalim. Pagsikapan mong pumaibabaw din pag may time, madam, para makita mo ang beautiful country of the Philippines at masabi mo, hello, good morning! Rocco Verde, thank you! Dugang-dugang higa. Mukhang tiganan siya pala mga. Wingpol, Lilos Reyes, taga-diin ka, taga-Marcia. Yes, ang iga nito, mukha, mabot pa sa Roma, Mga pare, may mga friend ako na pare. Doy. Wala pa ako ng mga madri. Doon sa may Iloilo, may kasabay ako ng madri. Hindi ko, idol kita pa-picture. Di ba, sarap-sarap sa damdamin. Minsan yan, nahihiya kayo magpa-picture sa mga madri. Baka, sila, yung mga open-minded. Sila yung Agastas 75. Agatsa! Thank you so much for 175 star. Sorry, akala ko 100. Oo, sige lang. God bless tayo. Merry Christmas. Happy New Year. Barbie Lot! Happy New Year. Ganito itsura na masaya na yun. Hello! BBM Solid Gel! Kabukay. Happy New Year. Ginagawa ko po ito, nag-iingay na po ako nga kasi alam ko sa mga sa sarili ko, sa sarili nyo dyan, na mamaya masisira ng relasyon natin. Busy na tayo mamaya, wala na tayong pansinan, bukas na naman tayo magkikita. Kasi busy na kayo, kasi dito sa Pilipinas, sulit gid talaga yun pagdating ng New Year, gidya. Nangungutang yan ng mga tag-5 kilong baboy, bumibili ng alak, bumibili ng paputok. Pagkasunod na araw, wala na pala silang mga asin, wala na silang tuyo. So, mga utang na naman sila, hindi pa sila nakabayad ng utang. Kasi nagpa-shine sila ng New Year. Sa amin, simple lang kami, pero cash dito ya. Para pag January, go to the flow na kami, harapin na namin kung ano naman ang pasok ng 2022. Yung mga balas. Sino? Jewel del Castillo 75. Jewel? Jewel del Castillo, I love you! Happy New Year! Maricel, mo Diyos ko. Din Marie si Dran Red. I love you. God bless you. Happy New Year. Sa mga madam, Malu Antonio, Pachi Serna,
Singko pag ini mga madam ko, di nga, iban nga, kadamdamo, nagiging madam kuya, ako pa kayo, ako sa tag-20-20, gama magarano, nagikuni, Gini si Miso, Aya si Miso, Nis Noora, Sigrid Ortiz, oh, Diyos ko, kung singko pang wala na lawagan nyo lang mga ngalan nyo. Happy New Year! Ang wish ko lang po sa buo sa atin ngayon, maging mapayapa pong sanlibutan. Malayo po tayo sa mga pandemic, sa mga sakit. Magpanalangin kayo na isama nyo rin yung sanlibutan, mga selfish yung iba. Hindi kaya hindi nag-grant yung mga panalangin nyo. Pinapalangin nyo yan. Sana magkapira ako, sana yumaman ako, sana makita ko ng taong mahal nyo. Hindi po yan ginagrant sa langit. Promise. May friend po akong anghel. Nag-chat sa akin na hindi daw ginagrant. Ipanalangin nyo po palagi para sa lahat. Specific no na kaya mo na yung panalangin hindi kayo i-grant na labi naging kuno ga katolbole nyo ka pinalalango ga pinangamuyo ka mo ay bahala na wala ginayat ang tuhod biskan magkagluhod ka pa na kalakibulan tuhod mo basta ang utog mo ipanalang ipangamuyo hindi kaya ipag-grant ga dati nalalangin ako doon sa makita ko na yung taong mahal ko kung ganito ako ganyan dito sa akin so ako siluso rin yung ipinadala sa akin nag-away lang kami. Pinapanalangin ko lang palagi yan, Lord, bigyan niyo po ako ng lakas na makaluhod ng mahaba at saka bigyan niyo po ako ng liwanag na makakita ng lalaki na libre. Yun lang yung pinapanalangin ko yan. Uto ko may masalubong ako yung nalasing, dahil. So mahaba-haba talaga yung proseso ko at saka libre talaga kasi gumaganda ako sa paningin niya. Yan na lang yung panalangin nyo, kahit joke lang, totoo, mag-grant pa yan. Happy New Year! Sa mga kaluluwa po ng mga kamag-anak namin na Happy New Year din. Minsan yung mga kaluluwa nyo na panalangin nyo rin at saka i-greet nyo rin yan. May mga kaluluwa yan na hindi pa nakalis dito sa lupa. Nag-hold on pa sila. Ha? Julie Sasaki. Julie Sasaki, I love you. Merry Christmas, Happy New Year. No? Ipanalangin nyo rin at saka i-greet nyo rin Happy New Year ang mga kaluluwa nyo dahil na mga kamag-anak nyo. Akin, ginag-greet ko dito si tatay. Happy New Year sa aking tatay, si Umberto Imbang. Happy New Year sa aking kapatid, Elmore Imbang. Happy New Year sa isa kong kapatid, Emmanuel Imbang. Happy New Year sa aking mga lolo, sa mga friend ko na namatay. Na sana magiging happy na kayo kung saan man kayo at saka palagi nyo kaming gabayan. Minsan may mga kaluluwa pang hindi nakaalis dito na kasi nag-hold on kayo. Ganyan ang mga ghost. Habang nag-hold on ka, akala na buhay din sila. Pero pag hindi mo sila ini-entertain, hindi lumalakas ang kanilang energy, makaalis sila. At saka yung tatay ko kasi, promise ko sa tatay ko, ipalagyan ko ng lapida ang kanyang kabaong. 2022 na to, 2019 ko pa yon pinangako. Paano ko makahanap yung tatay ko doon? May mayaman sa amin na pag-asawa ng hapon. Kinalkal nila doon yung sementeryo. Kasama yung buto ni tatay ko, Tapos nagpatayo sila ng parang doon, yung lalagyan ng patay nila, tiles. Yung tatay ko na kinalkal nila, yun nilagay nila doon sa gilid na wala yung buto ng tatay ko. Tapos, inahanap ko kasi kung makita lang sana namin yung buto, pwede pa dalhin pa uwi. Yung lagyan ng miswa at saka sa tangon, malasa yun. Oo na, wala, Diyos ko. So, hindi ko pa ngayon hindi ko pa mapalagay ng lapida. So, kaya sabi ko kay tatay, sorry kung ano man pinangako ko sa iyo, tay. Kung nanonood ka man ngayon, baka minsan mga kaluluwa nanonood din yan, tay. May mga kaluluwa rin minsan na nanonood ng porn, charot. Nanonood sa tatay, sana ingatan niya lang si nanay. Yung pangako ko sa iyo na paggawa kita ng lapida, hindi ko magawa-gawa kasi hindi ko mahanap yung puntod mo, nawala ka pa. Sino yung mga snatcher ng mga patay doon sa amin, yung mga wala kabalaslan sa dason yung mga patay ang nagpalahuway do hindi man niya kapahuway sa inyo kay ginakalkal yung patindugan sang nami-nami yung lulubngan ang patay nyo do si kainto yung nami gidang iya yung may atop-atop ginang amo niya butang yung tiskilin na dula pa yung tulaan ni tatay shout out sa kapangwa mga tulaan sa patio ano nyo na butangan munggo nadula pa yung ti ano ni karoy yung ako niya ano ni man di naging kuya kapatindog lapida kay tatay pabutangan ko na sa ribulto to sa likod balay ng statwa ho. Happy New Year! Okay, para i-greet nyo mga kamag-anak nyo na matay Happy New Year. Hindi nyo pwede na sabihin nyo Happy New Year sa buhay kang mga patay. Minsan nag-hold on, buhay lang yan.
Feeling nila, pero patay na talaga sila. Kaya minsan kailangan nyo na sila i-greet. Ang ginagawa ko mga madam, every year, ilang taon ko nang ginagawa na yun, simula ng mga 5 years na, no? So 5 years na kami nagsasama dito every year. So nagugulat sila sa akin, yung pagpatak ng alas 12 ng gabi, sila yan nandito sa lamisa, ako yan nandun sa CR. Yes, promise, mamamatay man ako ngayon. Yan ang ginagawa ko po ilang taon, ilang dekada ako na ginagawa. Kasi para maging healthy po ako, naliligo po ako pag alas 12 ng gabi. Kahit gaano kalamig. Nagpuputukan yung tao sa labas ya. Ako yung nasa CR. Iniiwanan ko po ang sama ng loob ko sa tubig. Hinuhugasan ko po ang sarili ko. Kasi yan ang aking pamahiin simula pa ng dati na pag may mga sama ka ng loob, may mga malas na nakadikit sa katawan mo, o may mga sakit-sakit ka, kailangan maligo ka, mawawala. Promise. So, ganyan po ako ka-healthy. So, every year po, pag bagong pasok ng taon, may mga hindi po magandang nangyari sa buhay ko. Kaya po ako naliligo. So, may bago na naman akong harapin. Next year, maliligo na naman ulit ako kada alas 12 ng gabi. Kasi kailangan iwanan na natin yung mga dumi natin, mga malas. Yan ang ginagawa ko yan. I promise, mamaya alas 12, nandun naman ako sa CR. Ready na yung shampoo ko doon, no? Naguhubad, git ako yan. Julie Sasaki, 50 stars. Yan ang ginagawa ko, pero ako lang yung gumagawa. Kung gagawin niyo sa sarili niyo at mabahiin niyo yan, na may kasamang panalangin at naniniwala po kayo na magiging healthy kayo at mawala ang mga sakit-sakit niyo, mga dumi sa katawan, ang mga malas-malas, gawin niyo. Wala naman may mawawala sa inyo. Kaya ako yun, paligo, kikoy kadalas 12 ng gabi, basta New Year. Kaya matyagang ko yun. Doon may mga kagaw, wala maupo sa 2022. Yung mga bakterya, baka sumama pa sa 2022. So, iniiwan ko na sila sa CR, sinasabon ko yung katawan, mga sakang ko. Kaya mga laway, sa ilya na rin, nalikukista ako. Kaya ginalawayan, wala nahita ako dahil. May anak ko na anong anubyo nga ginalawayan, hindi lang ako nahita. So, kailangan mabilin yung sila sa CR. Alas 12 ka na sa gabi. Agay nga Diyos ko ginoo. Sa mga gipalangga, kung hindi po nila ako minahal, sorry na lang po sa inyo kasi hindi ko na rin kayo mahal. Tapos binalikan ko yung mga konbo namin. Sabi ko, tawang-tuwa ako ng mga time na yung kinilig ako. Na binalikan ko yung mga konbo namin. Siyempre wala na akong pagmamahal sa kanya. Tumatawa na lang ako. Pareho pala kaming dalawa sinungaling. Animal. Pinaasa. I love you too. Sabi niya, dalhan mo ako ng pizza pie mamaya. Sige, gusto mo soft drinks pa? Nang nawala na yung love ko sa kanya, sabi ko, bakit ko ginawa yun? Tumahawa na lang ako. The more siya mag-I love you, may mga hinihingi pa pala siya sa akin. So sabi ko, ay ganun pala, kasyungahan yung ginawa ko noon. So, iwanan ko na sa 2021 sa mga hindi nagseryoso sa akin. Bahala kayo dyan. Importante sa akin yung pamilya ko buo. Nandyan si nanay. Ibuhos ko na yung lahat ng pagmamahal ko kay nanay. Kasi hindi natin alam na si nanay, kung ano lang yan si nanay, baka tao lang yan o baka may lahi na dinosaur. So, kung umabot si nanay ng 300 years, swerte, may lahing dinosaur. Pero kung mga 100, lahat aswang lang lahi namin. So, at least kahit paano ibuhos ko nung wala na ko yung time sa lalaki. Kung wala naging karyaring mga papasirit, yung mga mapungkuan ko naman lang yung. So, babalik ako mamaya sa live ko ha. Thank you so much sa mga star senders, sa mga bunggang nagbigay. So, sa mga, sino yung mga nagbigay kanina ng mga 2,000, 1,000. Happy New Year sa inyo. Babawi po ako sa January. Pero, after nitong live ko, may ipopost ako sa aking YouTube channel. Yung ginawa ko kanina na malingkit kami ni nanay, nagpag-games ako sa mga bata. Kasi yung YouTube channel ko, Erika Imbang, hindi ko na po na-uploadan ng video. So, pampamilya lang po yun dyan. Yung aking ina-upload. So, yan ang pinakamalinis na video ko. Dito po mga comedy, dito po mga minsan walang kakwenta-kwenta, pero doon talaga is family-oriented. Rocco Verde! Ipag-ikas mo na lang yan para mabili ko bukas ng ano. Hatiin pa yan. Rocco Verde, I love you. Sabihin mo sa misis mo na salamat talaga sa pagmamahal yung mag-asawa sa akin. Shout out sa mga taga-Pulipandan. Si Rocco? Huy, ginuo ko Rocco Verde, taga-Pulipandan ka lang. May ambot, apirme ko na yan, nagapaigo ko na sa una sa kwan, Pirme ko na inablamo ko na friend sa Pulipandan. Shout out sa taga-Pulipandan, si Jupong. Diyos ko.
Oh, Happy New Year sa taga Pulo Panda. Ilonggo man sa gali. Coco Verde. Uy, nga ginapatang Tagalog mo kuno ko berde ngay Ilonggo ka man ang gali. Sa taga na si Abro. Ara na sa din kasubong. Gcash ko na biga. Huwag ka mag-captain. 0945 3781410 ibutang bala. I-type lang bala. Ay, pin ko na niyo. 0945 sa comment. 0945-378-1410. Yawat pa namin bakal tadi buwas ano. Sudaan pamahaw. Happy New Year na sa Tagoplo Panda. Nabili kay Rocco Verdino. I love you. Mabawi ko sa inyo. Magpuli ka sa totoo. Makanto ko sa inyo. Manugbat at tabagak. Pakwa lang ko sa balay. Pakatuwa ko to sa inyo. Ang bala si Mrs. mo. Lingawon ko sa gawan arga. Pakadlawon ko sa katuan ko to sa inyo. Pagkasulinahan mo ko.